Okay, this next piece is to be led by all of the barangay tanods of Budong Lawag City. Sabay kumabiyag ko tagindingan Un-unoy agayat kenka Sunata na igame iti ayang anak tao kaungan ko'y puso Mamati lang ang kamasmes at barangay tanod dito Budong. Amin nga tanod apo. Mandatory 300 timur na naman ka mapanagsala. Iinararapa ako Napatek ka to'y puso ket narikda Diyak kaya lumapukang ka na Sikalae Inay ayat ko Hindi ka Hintiyag na nayon Sikabyan ko Makaigang po No abay Nalagsang nilumong ko Sikalae Inay ayat ko Sikalae Usal na to'y biyak ko Nabatay ka Dito'y puso When sika dinay ayat ko Langit iti kayarigaken ka When sika inararapa ako Napatek ka to'y puso ket narikda